wala kang magagawa eh. Wala kang magagawa eh. Sarap eh. Ayun, sarap po. Ito yung kailangan eh. Jireh! 2 Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching. Zeus! Zeus! So kaya ako sinigaw yun mga kaunggoy is because Maulan. Putang ana, ang ulan. si Zeus galit na galit ngayon. Bakit? Si Jesus ay umiihi. Uy, gagi. Minsan si Jesus nag-iihaw, mapag. Ngayon, siya ay umiihi. O di kaya malay mo naliligo, di ba? Hindi. Umiiyak siya. Alam mo kung bakit? Bakit? Sa mga jokes natin nung nakaraang vlog. By the Lord! Ano tawag dyan sa bagong swim na yan? Crucifixion swim. Lord, forgive me. Paano gawin dyan? Wala yung paa. Ganito. Yung mga kamay ganyan. At ang ulo, medyo tapingi. Sorry Lord! Lord, sorry Lord! Ano naman, di mabiro. Grabe! Dami oh! Patak na ulan, dami. Dami! Ang dami. Kaya nga umuulan, pero that will not stop us Walang makakapigil sa amin! From working out. working out. Mag-workout pa rin kami. Zeus! Kompleto ba yung offerings nyo ni ano? Oo, kasama ko nga si Athena nun. Si Athena, yung asawa niya, si Hera. Tinira ko yung Zeus. Joke lang. Grabe. Okay lang. Grabe naman oh, galit na galit si Zeus ngayon no? Kidlat-kidlat pa nga kanina eh. Oo. Sabi ko kay Jireh kanina, Pre, takot ako sa kidlat. Bakit? Nakidlatan ka na ba? Putang ina. Putang ina. Yung pwede lang ba matakot sa kidlat? Yung nakidlatan lang? Tanga ka pala eh. So yun nga, Zeus is very angry. Lagi namin sinasabi to pag yung mga vlogs namin na maulan. Zeus! Nag-uulan, Zeus! Ano masabi mo dahil dyan? Zeus! Zeus! So, ayan. Zeus! Hindi mo kami mapipigilan! Mag-workout kami! No excuses eh. Pambatang ba yun? Ayaw mo yung ganito? Pambatang ba? Yan yung pambata. Eto, ano to? Ano yung Ay, ito pang matanda yan. Pang yung matanda. ganito? Continental ba? Continental vacuum! Continental Ito yung normal, ito yung normal. Normal. Ganito. Oh, yan. Ito pang Amerikano pa. Fuck you, go to you! Nakataas yung dito, nakataas. Yan. Yung ganito. Yan, pang squatter eh. Hukine mo. So, ayun, we will start. We will start. Mag-vlog na kami. Oo, nagbablog na nga tayo. My name is Manong Jireh. And Rick Jeep. And together, Woo! We are G+1! Ay, tayo na. Bicep day! Warm-up set, 15 to 20 reps. Mga ano na yan, mga 20 Ewan lbs. ko, baka magaan lang to. Ayun, oh. Ka na mag-isip? Bati mo na lang. Buhati mo na, ayun, huwag ka na mag-isip. Yeah. Nahirapan ka? Sige, buhatin mo nang suka ka. Di ba? May gigil dapat. Dapat mas gigil ka sa akin. May gigil. Pero may gigil eh, no? Kaya hanggat sa mapunit yung muscles mo. Buhati mo yan hanggang sa mapunit yung muscles mo. Yan o, make sure mo may gigil. Kung napansin nyo, ito po yun sa shelf. Shelf. Oo, shelf ng mga lagay na libro. Putol-putol naputol-putol yun nasa shelf. Ginamit namin to pang ano, Ano ba? Kaya nga work from home ba? No excuses eh. ano, DIY, cable curls, yan. Masakit na din. Matahit boy na agad. Yung pag ginagano ko, di ba? Kasi nga ginagano ko. Ang lakas ng hatak dito niya eh. No? Ito minsan pwede mo din to gamitin sa gym. Kung sample. Come on, baby. Come on.
Since wala kaming ibang equipment para sa Bicep Day, ang gagawin namin, 12 sets neto. Buhatin mo na, ayun, huwag ka na mag-isip. Tignan mo, pre. Tignan mo. You know? Sarap. Wala masyadong equipment kaya you make do with what you have, man. Yung iba talaga, ano Yung iba talaga mano-mano, lalo na yung mga nasa kulungan. Gagawa ng semento yun. By the way, gusto ko ipakita natin sa kanila yung steroids natin. Ay, huwag kayo may steroids. Huwag kayo maingay, ah. Patay kayo mga adik kayo. Ito ang steroids namin. Yan, high-end po yan. Hindi yan high-end. Ay, hindi. Sumakita yung high-end namin. Pakita mo nga yung high-end na steroids natin. Kaya dyan ako galit sa mga drogista. Putang ina, papatayin ko talaga kayo. Ito kasi may coated na to eh. Coated na to. Ay, coated? Hindi mo mamalayan ng mga talo yung mga party drugs nyo. Yan ba yung hugis isda? Hugis tilapia. Pakita mo. Uy, no, Knocks. high-end naman ng steroids. Penge. O, tingnan mo. Pakita mo sa kanila habang nag-ano na ako. Ayun, no. High-end steroids. Talagang lalakas kayo dito. What? Ito mga animal na to. Ayun na. Pasugod na yung ulan. No! Ay, pakinggan nyo. Pakinggan nyo. Napasugod na yung ulan. Give it to me! Give it Ayun to na, malapit me! na. Give it to me! Come on! Ayun, ang lakas oh. Come on! Ayun na. Give it to me! Give it to me! Oh my God! Ayan na, umulan no. Ayun o, hating-hati o, ayun o, hating-hati o. Kita niya yan? Oh! Wow, gagi, ang ganda. Ayun, ang ganda oh. No building in sight. Di ba? Kanina nandun lang yung ulan, yung kakasabi kong hating-hati. Ngayon, kami na ngayon. Hindi na kami kasama sa render. Sa personal, masakit sa mata. Di ba? Parang Wala na, kanina nandun pa yung building. Ngayon, lalo na dyan, tamo. Oh. wala na eh. Pakita natin yung video kanina at video ngayon. Oh, di ba? Oh, di ba? Grabe. Oh, bakit? Ano ginawa namin sa Jesus? So, sa tingin namin, 8 minutes na lang yung vlog na yun. Ganun ang vlog. Nagsimula kami alauna hanggang alas 5. Yun lang, itatapusin na agad namin. Wala nang cheche bureche. Ganun namin kayo kamahal. Tapos na kami mag-ano? Sa vlog, sarap na workout. Kahit sa bahay lang, try nyo. Anything na magagawa nyo yung movement na ganito, magagawa nyo na yung biceps. Oh. And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so. And Rick G. Oh, kitang-kita ako. shoutout nga pala sa comment of the day. Focus lang. Sumali na kayo sa comment of the day. Sino kaya yung hype na yan?